Hello, it's Zsarie and welcome back to my channel. Hi! Hello. So, ito na nga yung pinaka-exciting na video na gagawin ko sa aking channel history. So, simula nung naging... Excited ako sa kanya. bagong ligo pa, fresh from the bath. Simula nung naging fan ako ng 17, matagal ko nang gusto talagang magkaroon nito. So, ito na ang pagkakataon. I-unbox natin ngayon ang aking CARAT BONG! So, kadarating lang niya ngayon. Today is March 28, 4:15 PM. Wow, pa-vlog, pero main channel video ko talaga. So, ayun. So, bago natin ito i-unbox, featuring her legs. So, ayun. Gusto ko lang mag-thank you kay Ate Sab ng Sab K-Soul and Korean Craze PH. Yun ate yung Facebook page nila. So, Ate Sab, talagang thank you ng madami kasi napakabait niya po. As in, napakabait niya, accommodating. Basta yun, napakabait niya kausap. Tapos, napaka-understanding niya. Ang bilis niya mag-reply. Tapos, yun. Thank you so much, Ate Sab, dito. Kasi napaka-smooth ng transaction. Oh my God. Till next transaction po, kung mauulit man, kung magkakapera ulit ako. So, ito talaga, di ba nga kasi graduate ako. Nag-moving up pala ako. So, ayun. Parang regalo ko na rin sa sarili ko and regalo din to sa akin ni Papa kasi hati kami dito. So, ayun na. Yan, box na natin, guys. Oh, but wait lang. Before tayo mag-start, please make sure to like, subscribe, and tap the bell. And also follow all my social media accounts. My handles will be in the down bar. And, ayun. Tapos yung link ng Facebook page ni Ate Sab, tsaka yung Facebook page nila, yung Facebook account niya Ate Sab, tsaka yung Facebook page nila. Sorry, hindi ko makapagsalita kasi sobrang excited ako. Like, ililink ko na lang sa description box down below. And, ayun, let's get started! Natin siya. Excuse mo muna yung aking ratchet nails because it's so ratchet. Tsaka si Aliana nag-film ngayon. Pakita mo yung sarili mo. Hi. So, ayan na. Ayan, unbox na natin siya. At may nakalagay pa talaga dito na pakiingatan. May moist yung box, tapos ayaw niyang i-bend sa akin kasi nakakahiya daw. Nasabi ko, ate, yung box lang naman ang may problema, yung mismong CARAT BONG is completely fine. So, okay lang kako yun. Sabi niya, sige, bibigyan na lang kita ng freebies. So, excited din ako sa freebies. Ikaw alam kung... ang daming... guys. Oh my God, I'm so excited! So talaga, ang pinakauna ko talagang inis na nag-group na pumasok ako sa mundo ng K-pop ay EXO. Pero, I don't know. Siguro sa susunod na lang yung EXO. I'm so sorry. Patawarin niyo po ako. Mahal ko din naman ng EXO. Mahal ko din ng 17. Madami pa ako ibang mahal na grupo. Pero, oh my God! Ala! Oh my God! Oh, ito muna tayo. Wait! Dito muna tayo. Dito muna tayo. Ano yan yung freebies? Oh, ito yung freebies. So, ayan. Ano nakalagay? Wait ako, wait lang. Si Kai, nakita niyo ba si Kai? Bakit ako si Kai? Wait, i-focus mo. Okay, hi Kai. So, ayan, may nakasulat dito na, ayan. Hi Zsarie, thank you. Super thank you for your kind understanding. Hope you enjoy these goodies, Ate Sab. Oh my God. Ate Sab, thank you. Oh my God, ano to? Ito muna, mamaya ka na. Sawa. So, oh my God, ano to? Post-it notes! So, may post-it notes tayo from EXO. Ito, nasa likod si Kai. And yung isa si Chanyol. Ito yung harap niya. Merong mga members. Like, hindi pala puro mga members. Ayan sila Kai. Tapos, itong isa is si Chanyol. Napakakit ni Chanyol. Si Chanyol talaga yung ultimate bias ko sa EXO. Kaya, ang saglit pa lang ko. So, Gagamitin mo na yan next year. may bago kong, I think pencil case to. Pencil case? Ay, mabuksan natin siya.
Yun lang, ito lang yung problem. At may number 3 pa. Kasi yung pangatlo ako. So, ayan na. Wait! Sige, i-cut mo muna. Ayan. Ayan na po yung box. Ano lang siya, Rose Quartz and Serenity na box. I mean, nakalagay ito 17, official light stick. And sa gilid is... Yan. Ang aking entertainment, play this entertainment, charot. Tapos sa likod po, ayan. Yan lang, may nakalagay lang na kung ano-anong kemerot. Ayan. Okay. So, ayan yung sinasabing problema ni Ate Sab. As in, may dumi lang yung gilid. But, wala po akong pake. So, ayan. Open na natin, guys. Okay. On a count of 3. 1, 2, 3. Dati sa hanggang YouTube lang ako panonood ng unboxing. Tapos ngayon, oh my God. Zsarie, nagbabalik. At ito na nga po. Oh my God. So, tatanggalin na natin to. Wala lang yan. Pinapakita lang niya yung Rose Quartz and Serenity na batteries. Like what? At ito na nga siya. Oh my God. First time ko siyang hawakan at ang init niya pa. Parang fresh from Pledis Entertainment. Oh my God, guys! I finally have my very own CARAT bong. Wait, baliktad. Wait. Ayan. Hindi, di battery siya. Oh my God, guys. Oh my God. Ate Sab, thank you ng madami. And syempre, meron tayong lace na Rose Quartz and Serenity. So, ayan. Ate Sab, thank you po. Ayan, napit pala. Oh my God, ayan. So, lalagyan ko na siya ng battery and magabalik ako later. I'm back. Wait, kinuha lang po namin tong batteries dun sa remote. Nilagay dyan. At ito na, nailagay ko na nga po yung batteries. Bubuksan na po natin ito. Pinakaunap na! Oh my God! 3, 2, 1. Yan, tapos ayan ang mga tatlo niyang features, di ba? Alam naman natin, yan ang mga ganda, guys. I'm so happy. So, ikaw connect ko siya sa phone ko. Di ko napapakita sa inyo kasi secret ko na yun. Di, joke lang. Wala kasi akong screen recorder. Alam niyo naman, pag K-pop fan ka, puno na yung, puno na yung storage ng phone mo. So, ayan. Ako na lang magkoconnect. Pero, ayan. Thank you guys so much for watching this unboxing. At, wait lang. Hindi ko na isuot sa kamay ko. Dapat suot sa kamay yan. Siyempre. Ayaw makuha. Ayan. Ito na. Suot ko na siya. Okay. Again. For the last time. Thank you ulit, Ate Sab. Thank you. Thank you, Ate Sab. So, magka-photoshoot na lang kami. Like, I'm so freaking happy. Ang bango. Mali, wala siyang amoy, pero... Guys, ito na ang pangarap ko. Matagal ko ng pangarap, like SBT. So, ayan na. Sana na-enjoy itong video na to at featuring her legs again. So, see you guys on our next video and always remember, be happy. Bye!